Hello mga ka-DIY, ang topic natin ngayon is Common Microphone Problems. Yan, unahin muna natin yung mga parts niya. Anong parts meron sa uh, microphone? Yan, unahin natin yung mismong base. Yan, ano meron sa kanya? Una, itong mismong cover niya. Yan, yan wind filter next natin yung voice coil next natin yung switch tapos yung XLR male next yung female 6 yung ating uh, wire tapos 7 yung ating PL55 yan ito yung mga parts ni microphone yan ito po yung ating uh, filter yung screen. Ito yung screen natin. Check natin Open natin. Ito yung ating wind filter. Yan. Ang problema nito pag walang ganitong filter, pati yung hininga nyo. Yung hinga. <laughs> yung hinga na sa ilong. Yung hinga sa ilong. Hinga sa bibig. Lahat po yun marinig. Yan. Kaya kung, kung papansin nyo, doble-doble yung filter ng wind filter natin. Meron dito sa mismong voice coil. Meron dito. Yung iba naman, uh, naglalagay pa ng extra. Ayan, para daw sa laway. Ayan. Uh, pero iba talaga, ganun talaga ginagawa. Ayan. Para nilalaban daw nila. Ayan. Pero, ang, um, ang um, purpose talaga nun, yung ma-emphasize lang yung mismong boses. Yung hinga, ma -e eliminate yun. Ayan. Yun yung uh, unang problem ni wind filter. Kasi, ang dami kong nakita, minsan tinatanggal nila yung foam. Kasi, pag, once na inikot, Umiikot din yung foam sa loob, sumasama sa ganito. Kaya natatanggal. Meron, meron, tanggal yung ganito, tanggal yung ganito. Kaya uh, katagalan, pumapangit yung tunog mismo ng mic. Okay. Uh, next natin yung uh, voice coil. Ito yung voice coil natin. Ayan, um, voice coil. Ayan. Uh, voice coil neto, uh, bihira. Bihira naman talaga. Ito masira pero ang uh, normal na problema niya is uh, napaputol yung contact. Ayan, pag lagi nababagsak, yun naman yung problema nun. Or yung may problema yung mismong pinagsakasakan nyo yung mixer or yung amplifier. May problema yung mismong input niya. Kasi may, minsan mayroong uh, mixer na produce ng voltaje. Nakakasira ng voice ko yun. napuputol yung mismong uh, winding. napuputol talaga siya. Ay, yun na iiwasan natin. Tapos, uh, mabagsak. Yan, pag nabagsak, minsan may pagkakataon na yung magnetic natin sa loob, yung magnet niya sa loob. Kasi parang ang design ng voice coil is design niya parang speaker. Yan, ganito, ganito yung design niya. Yan, uh, mayroon siyang housing. Ito yung uh, ating coil. Yan, nakariwain din yung coil. Ito yung may magnet din sa gitna. Yan, magnet to. Metal tong dalawa. Metal, magnet. Kaya once na nabagsak siya at yung magnet ay dumikit sa metal, maiipit yung ating voice coil. Yan, papangit yung tunog. Uma umaandar siya pero tunog parang tunog ipis na ewan. ah uh, yung uh, term nila sa tunog ipis, yung sobrang hina talaga. Yan, uh, atas ang matinis na mahina, yun yung common problem. ah uh, isang problema pa, bakit ang pangit ng tunog ng mic ko? Yan, dahil sa quality rin po ng paggagawa ng voice coil. Yan, uh, normal po niyan, yung, yung magagandang tunog, uh, nasa 600 ohms pataas. 600, merong 800, merong 900. Magaganda po talaga tunog. Pero ang most common na pinaka nagustuhan ko is nasa 600 uh, ohms. Yan, 600 ohms. Sakto lang yung kapal niya. Saktong kapal yung tunog. Sakto yung tinis niya. Ibig sabihin yung uh, treble niya. Maganda yung treble niya. Pati yung mid niya. tamang tama Maganda po talaga. Nasa 600 plus. 600 to 600. 680, ganyan. 680 to 670. Yung sa pangit yung tunog, ayan, uh, voice coil po yung problema nun. nagpalit po kayo. Maraming voice coil na nabibili sa Raon kung malapit kayo sa Raon or sa online. Type nyo lang yung mga voice coil. Maraming voice coil na magaganda. Itong HDT, try nyo po ito. Uh, mura lang siya pero maganda yung tunog. Ito rin, maganda rin yung tunog. Mumurahin to. Mga ordinary voice coil lang to pero mas okay siya sa mga nabibiling yung stack. Kasi may nabibiling stock na tag 150, 250, at uh, 350. Kadalasan ang pangit ng tunog. yan. Kasi ganito yung, ganito yung ng voice coil nila. Yan. Sakto. Saktong may mic lang. Pero yung tunog, uh, need nyo talaga magpalit. Ayan. yun lang yung normal na problema niya. 3. Yung switch. Yan, Ang, ang switch ng mic, raise na natin itong isa. An, uh, normal na issue ng switch. Wala namang big issue talaga sa switch. Dahil ang design kasi niya, Guys, eto yung, ito yung voice coil natin. Eto yung terminal niya. Yung switch niya nandito sa gitna. Ayan, andito yung switch niya. Bago pumunta dun sa mismong saksakan. Ayan. Bago dumating dito sa ilalim, eto yung sakit niya. Ayan. Eto yung switch. Switch. Eto yung uh, XLR mail. Eto yung switch. Wala naman siyang ganun ka-common issue. Ayan. pag naglulus siya, hindi nyo lang siya ma-off. Yun lang talaga yung issue niya. On and off. Yan. Yun. or yung nagstay siya. Nag-stay. Tumambay ng gusto yung... Kasi may, may parang gumagano sa loob yun. Minsan tumatambay. Naiiwan yun. Na nag stay lang siya dun sa may on. On or off. Yan. Na nag stay siya sa off side Kaya hindi umaandar yung mic. Yan. Yun lang yung uh, common. Nasira ni switch. Next naman tayo sa XLR male. Ito po yun sa ng microphone ito yan uh, common issue niya yan uh, maluwag yan ito mismo pati yung housing niya ito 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 yung ilalim lagyan natin ilaw eto mismo ilalim niya ito ito yung pinaglalagyan nito yan minsan kasi uh, katagalan ng mic tanggal kabit tanggal kabit lumuluwag lumuluwag kaya pati itong uh, mic nito ni XLR female kaya makakarinig ng yung... Yan. Pero ito naman, ang uh, common problem niya, yun lang naman, lumulubog katagalan. Tapos itong mismong contact, pag nakita nyo yung uh, nangingitim na, yun, uh, number one na uh, problem na po yun. Nya, yeah, ilan? Ayan, uh, normal lang naman yun sa mga mumurahin na mga mic. Pero kung sa mamahalin kasi, uh, kahit sobrang tagal na panahon, eh, talagang good, good quality pa rin. <laughs> yun lang po yung uh, common problem ni XLR male yan yun lang kasi maganda copper po pure uh, pure copper minsan yung sa branded or yung mismo metal na nakalagay dito, hindi basta-basta nagkukurod. Kaya talagang high quality sa mamahaling mic. Yan. Pero yung mga normal na consumer, yung sa mga pambahay lang natin, hindi naman, naman natin kailangan ng ano, minsan kailangan lihahin lang natin, is okay na siya. Okay, lagay yung WD-40, tangkal, tangkal kabit lang nito yun lang problema niya. Okay, hindi naman ganun katindi talaga yung issue nito ito. Tapos higpitan nyo lang ito. Higpitan lang nyo lang to para hindi galaw ng galaw itong ilalim na to Ayan. yan, purpose lang nun para hindi masira kagad. Ito, igpitan nyo rin yan. Ayan. Next natin, si XLR female. Sa lahat ng problema ng mic, ito yung pinakamaraming issue. Yan, ito, tsaka si, si PL. Ito yung pinakalaging common issue. Kasi once na ginamit yung mic natin, example, bago yung mic. Tapos kakanta tayo, G ganun tayo ng ganun hawak na ganyan, roll nyo dito, roll nyo dito, ganyan ulit. Yan, hindi natin kailangan gawin yon kung uh, good condition yung mic. Yan, uh, kumbaga kung baga na natin pag gumakanta tayo na ginaganito ganito natin yung mic. Normal niya, napuputol po dito yan. Or eto, yan, yung connection na yan, nabubusal-sal siya ng todo-todo. Yan, ang, ang unang remedyo noon is uh, sungkitin natin. Yan, Next, next na problem niya is yung hinang. Natatanggal, natatanggal yung hinang niya sa loob. Open natin para makita na nyo. Yan, iba-iba yung design nito, may diroskas, ito may screw type, iba-ibang klase. Ito mga etong it, klase is uh, ordinary lang siya. Ayun, makikita nyo ito. It, ito yung wiring niya. Ayun oh. Kung makikita nyo siya, Iyan lang yung ano niya. Kaya once na mahatak yung wire, Ayan. Pag pag uh, umikot kadaraasan ito umiikot-ikot yung mga wire yung nagpup, nag uh, nagpapalupot-palupot yung wire. Yun yung talaga normal na problem niya. Nasisira siya kagad. Ayan, e, umaga hindi gumagana, maingay, pag naputol, automatic humming. Yun yung uh, number one niya. Pag nag-shorted naman siya, naikot yung wire is uh nahila, walang tunog. Okay? Yan, next natin is yung wire natin. Ayan, isa pa yan. Ito yung uh, ang wire natin, ang wi wire ng microphone is uh, mahiwaga to. Yan mahiwaga. Bakit siya mahiwaga? Uh, once ng mic nyo, sobrang haba ng wire. Sobrang haba talaga. Example, let, lagpas ng 10 meters, 15 meters, 20 meters. Mapapansin nyo yung tunog mismo ng uh, audio nyo minsan may maririnig kayo. Yung... Yan sa microphone lang po ah, sa microphone na magkaiba po yung sa microphone sa gagamitin nyo sa signal. Yan. Iba po yung audio signal, iba po yung sa microphone. Yan. Pag sa microphone yung gagamitin at mahaba yung wire, minsan nagugulat na lang kayo, biglang may nagsasalita. Yun yung mahiwaga sa mga microphone wire. Yan. Kasi ilang beses na kami naka-encounter noon. Pag, lalo pag ang wire na gamit nyo is low class na wire, ibig sabihin yung yung grounded shield niya kasi mayroon kasing wire na ganito Uh, may wire na ganito. Uh, ito yung stereo. Ito yung dalawang wire niya. Tapos yung shield wire niya. May mayroon pang isang wire dyan sa gilid na nakapalumot, Ganon-ganon siya. Oh. Yan. Punong-puno siya paikot. Merong wire naman na ganito siya. Dalawang wire. tas ang pattern niya ng wire ganito. yan Tapos meron naman isang wire naman na ganito. Ang pattern ng shielded wire niya is nasa isang side lang. Or meron namang uh, ganitong wire ang pattern nyan sobrang layo. Yan, ito yung itong dalawang to, ito yung uh, common sa mga ordinaryong mga mic yan. Kung ganito kagamitin niyo, good lang siya sa sobrang iksi, 3 meters. 3 meters na wire, 4 uh, meters, 5, medyo magkakaroon na siya ng hamming. Yan. Pag once na hinabaan niyo to, ang normal na problem is eh um, may marinig kayo ng ganyang hamming o kaya Shuk, shuk, shuk. Yan, may marinig kayong ganyan kapag mahaba na yung wire nyo. Pag ganitong wire. Yan, kailangan ang bibili nyo wire is yung ganito. Yan, kasi marami nagkakaproblema. Minsan, ito yung ginagamit nila. Nakalagay dun sa wire is 100% pure copper. 100% pure copper. Ginawa nilang pang line. Pag mula mixer, pamuntang stage. kanong kalayo yung kinabitan. Sabihin natin, nasa backstage, nasa back, uh, ah, hindi, pa pala sa backstage, nasa likod, nasa likod yung mismong operator, tapos nasa harapan, nasa kabilang side naman yung mismong stage. Ganong kahaba yung ginawa nilang wire. Minsan magugulat na lang sila, bakit ang mic natin may haming, e... may marinig po kayong ganon. Dahil po sa quality ng wire, pag nagbalat po kayo ng wire, kailangan siguraduhin nyo na yung uh, grounding shield niya ng isang uh, wire is totally shielded siya kasi ang nagpapatunog po niyan is yung uh, radio frequency sa uh, surroundings natin hindi man lang natin nakikita yon pero pinapasok yan kaya yung magagandang lasing wire is yung talagang totally shielded talagang uh, okay na okay uh, nagkakatalo na lang po to May maraming ganito na nagkakatalo is yung parang aluminum aluminum siya yung nag nag-aabo katagalan mayroon naman yung 100% pure copper kasi mayroon ganitong 100% pure copper 100% pure copper 100% pure copper pero yung pagkagawa na paggawa niya is talagang uh, sublay yan yun yung normal na problem niya is napuputol Uh, pag nahila, napaputol. Yung mga ganito pala, yung mga ganitong lasing wire, meron pa po kasamang ano yan, uh, parang lubid, May, may sinulid na mga lalaki, parang yung sinulid ng mga bigas. Yan. Alam niyo yung sinulid ng bigas? Kadalasan, meron yung magagandang lasing wire, meron po yun. Kahit yung mga low-class naman, meron di, din kasamang ganun. Yan. Para ang purpose kasi nun, para pag once nahilahin nyo siya, hindi siya mapaputol basta-basta. Hindi katulad ng mga ordinaryong mic na, ganit, na ganito, ganito. Ah... Uh, sabihin nyo magandang klase rin naman 100% pure copper kaya yung pagkagamitan niya is hindi siya maganda good lang siya sa mga uh, pang audio signals audio signals siya pwede gamitin siya sa processor pero pag sobrang dami na nakalagay sa inyong processor meron, meron at meron kayong haming na maririnig Ayan. at least alamay natin kung paano yung mismong wire natin Ayan. pinaka the best yung ganitong wire, yung uh, shield shielding niya talagang punong-puno Mapapansin niyo yan pag nag uh, nagbukas na kayo ng iba't ibang klasing wire Mapapansin niyo yan na ay meron palang wire na ganito Yung ground niya nakaikot na ganito Meron palang wire na yung ground niya nakasabay lang na pababa Merong wire naman na ganito na Ang layo ng patlang patlang ng ground Ito kasi papasukin na signal to Pati ito papasukin ang signal Ito ganon din Ito hindi siya papasukin kasi pag, once na tumama yung signal Pupunta agad sa ground Okay, yun yung uh, common problem ni wire. Ngayon, next naman natin is yung huli natin, yung ating PL55. PL55. Uh, kadalasan ng PL55 is ganito. Yan, pag bumili tayo ng mic, automatic hindi siya nabubuksan. Ayan, naka-fix. Fix po siya. Ah, nabubuksan lang yung kabilang side. Yan, pag ganito yung uh, naging problem ng inyong mic, kadalasan yan dito. Ayan, kasi kaya yun yung normal na problem ni PL55 is nahahatak siya. Nahahatak, natatapakan, nahihila, ayan, nababaluktot. Yun yung talagang cause niya. Napuputol siya dito. Kaya palitan nyo na rin siya ng yung detread. Yan, okay din yung detread. Kaya lang, problema sa detread, merong mumurahin, merong mamahalin. Yung mumurahin, madaling umikot yung dito. Yan, uh, once na umikot yung dito niya uh, normal to <sk�i> <sk�i> ayan masakit po sa tenga talaga same sila nito ni ni XLR na once na lumuwag ang normal na tunog is <sk�i> <sk�i> baga ganon uh, okay tapos <sk�i> <sk�i> yun yung normal na tunog niya is talagang sobrang nakakasar. Ayan, nakakasar yan yan kaya ang uh, mga i-check iche nyo talaga dito uh, kung good condition naman yung inyong mic is itong uh, ating PL55. eto yon, Yan. Check natin yan. Yung ating wire. Yan. pag -a -at, yung ating wire is uh, nawawala-wala or yung mahaming yung, lahat ginawa nyo na. Pero yung wire, yan. Ang cause pala ng haming nyo is yung mismong wire. Madali malaman is iksian yung wire nyo. Iksian yung wire nyo tapos ikabit nyo sa mismong uh, amplifier nyo or mixer nyo ikabit nyo mapapansin nyo na, uy, ba't, ba't nawala yung haming, pag maiksi yung wire? Pag hinabaan ko yung wire, nagahaming, Yan, ibig sabihin, sa quality yun ng wire. Tapos, uh, itong XLR female, lagi po yan. Ito po yung talaga pinaka number one. Number one yan. Ito kasi, yung kakagano'n-ganon nga ng wire, yan, nahihila, natatapakan. Pati yung mismong may hawak ng mic, natatapakan niya yung wire. Ayan, o kaya, nababatak. Ayan, ay yung pinaka-common niya. Maputol siya, talagang maigay. Kuk, kuk, kuk. Ayan. Eek. Ganun yung mga normal na problema niya. Ayan, uh, sana sa simpleng tips ng microphone problems. Ayan, uh, sana nakapulong ako sa inyo. Ayan, maraming salamat po. Meron ba kayong gustong topic para sa susunod na video? Mag-comment na. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe.